Sige, go! OPPO RENO. Kailan ito nililis natin? This lang. Noong 25. October 25? October 25. So daw yung latest ng OPPO. Sige. Tell me about it. Hi, hello. Anong name mo? Hi, I'm TV. Yan, from SM Mega Mall. So, ito po yung pinakabago nating release na unit. Ito po, Reno2 F. Yan, ito yung bagong phone ni ma'am. So, Sige. yan. Ito yung mga inclusion niya. Sige ma'am. Wow. Let's speaker. Earphone. USB 1. Nakikita dyan. Yung mag-jowa ko rin si Javi. Si Javi. Okay. Ang nakabili ng bahay. Ito, meron akong freebies. Kayo na yung mga millennials. Sila ba? Ano mga kagustuhan? Isa naman lang nag-overtake. Millennials na talaga. Yun. First time kong gumamit ng OPPO ngayon, guys. I've been a user of Samsung ever since. So, naninibago ako sa ginagawa ko ngayon. Ang ganda kasi ng specs ng OPPO RENO compared to sa Samsung A50s na bala ko talagang bilhin. Ayan. Just try everything out. For RENO. Yung previous ko, Ma'am Jen. ano siya? Mahal. So, tatry mo siya ma'am. Okay. Try mo. Ako magpapala. Okay na siya? Okay na siya. Thank you. Ano yan? Ito pa yung stick. Ito yung monopod. May bago na tayong monopod. Ito. Cable. Pwede mo rin gamitin. So yan, transfer ko yung SIM card ko. Ayan, ever since I'm a Samsung user, pati parents ko, naka-Samsung kami lahat. Ako lang ngayon ang mag-o-OPPO. Burn off pa na siya. Ate, pwede natin siyang ipat. Palagyan ko na siya ng SIM card. Okay ma'am. So yan guys, lagyan ko na ng SIM card. Ito ko na. Sobrang tagal na yan. Ay, hindi. 3 years. 2016 yan eh. Samsung Duo. So, meron pa siya May ano po? battery. Opo. Ito wala ng battery, di ba? Battery Nandun na sa lang. loob yung dito. Lahat ba ito ma'am? Ito dalawa po. Ito SIM card kailangan ba? Hindi na. Hindi na kailangan no. Kasi may meron ng memory to di ba sa loob? Pero kung gusto mo lagay, pwede naman. Okay. Lagyan na lang natin. Sige. Kaya lang ma'am, yung SIM card mo is makaluma na siya. Oo. So, gumagamit si ma'am ng micro. Kailangan mo ng nano. Kailangan pa ipakat yan? Oh, yes. Hindi pwede kayo mag-cut? Yun, pwede. Papalitan mo siya ngayon, ma'am. Ilalabas ko na para ano, balik ka dito. Ibabalik natin ito. Hindi, ano lang naman yun, may ID. Tapos di ba, idadaling doon. Sila na mag-aano doon. Sila na yung gagawa ng bagong SIM card ni ma'am. Then, yun pa rin yung number niya. Ano ma'am? Sige, sige. Ayan yung charging. Sabi
sabi nyo, 1 day, 1 hour? 45 to 1 hour. 45 minutes to 1 hour. Full charge daw itong OPPO Reno. Itong cellphone ko ngayon, inabot ako ng madaling araw eh. Overnight ko pag sinacharge para lang mag 100%. Nakakatawa naman si Ma'am Vlogger. Ngayon makakasama kita sa vlog. Na-vlog ka na ba? Hindi pa never. So, my first time mo mabablog ngayon. Say hello. Ang ganda-ganda ng aking guest ngayon. Ayan siya. Talaga, ang galing naman. Kailan ka pa nag-vlog, ma'am? 10 years na ako sa YouTube, pero ngayon lang ako nag-active ulit. Talaga. Gusto ko mapanood yung mga ginagawa mo, ma'am. First time ko ngayon nag-unboxing. Usually, ginagawa ko dati covers. Tapos ngayon, doon, mga pagkain, kakain lang ako. Ngayon lang itong unboxing. Iyaano kita, mama. So, okay. Lalagay ko muna yung ano mo, memory card mo. Dahil wala pa naman. So, pasusi rin siya. Yes. Diyan lang yung SIM card at memory card. Tama ba? So, 3 cards slot siya. So, hindi ko muna Ito yung lalagay. memory, ito yung SIM card, no? Dalawang SIM card and memory card. Para nakakaya naman yung kuko ko dyan, ma'am. Kita. Okay. So, i-off muna natin siya, ma'am, kasi hindi mo pa naman gagamitin. So, long press lang po, then off. So, okay na po yung phone ni ma'am. At, okay na po. So, Buti ganda yung phone case niya, maganda. Gusto ko nga lang ganun para kita pa rin yung original na style, design niya. Ganda, ang ganda. oh my gosh. Bakit po? Okay, oh, importante yan. Susi ng buhay. Ganda naman ang kamay mo eh. Ayan. Ang ganda ng box niya, oh, guys. Mukha siyang speaker din sa malayo. Kasi yung freebies ko, ano yung freebies ko? Okay, ma'am. Bibigyan pa kita ng speaker. As last na lang. So, may ano si ma'am? Ano po yan? 3-in-1 cable, ma'am. Pwede ko po siya magamit sa... Sa iPhone, Type-C, tsaka micro. So, ito, naka-Type-C na to, ma'am. Ito po. Okay. Tapos, meron siyang, opo, ma'am, monopod. Tsaka yung speaker, wait lang po. Uuli natin yan. Ma'am, pakilagay naman, ma'am. Name, number, city address. Libre yung ano lang mo yung pag ano? Filling out the warranty form. Libre ba talaga po yung pagpapansin siya na ano card? Libre yun. Sorry, may smart pa ako. Sa Smart, tsaka sa Globe. Papa-change mo nga lang. E di ano na ako, hindi na ako makakapag-load no. Kasi yung SIM card Hindi, hindi. Numbers naman yung ano. Mareretain yung, di ba nag-retain lang? Baka naman marating. Kasi ko yung sa mga freebie ko, ano na rin sa speaker na to? Sobrang lakas niya, ma'am. Maganda siya sa Bago body. ba to? Bago ba to? Yes, ma'am. Bago. Open natin, ma'am. Titingin lang sa amin na may kita. Ito na makikibis na yan. Oo nga, alam ko maraming freebies pag Oppo eh. Sa akin ang freebies ko yung ano, dati ay mic, mini mic, USB mic, tsaka monopod yata yun. Yan, may mono. Ang hinihingi ko nga hindi monopod yung Ba't wala kayong bag ngayon? Wala na kayong bag? Opo, request ko lang. Dati dahil- may bag yun eh, yung ano dati. Wait lang, opo, request ko lang sa inyo. Baka pwede next time gorilla pad na ibigay niyo sa mga kukuha ng cellphone sa inyo dahil video or camera ang pinopromote niyo. Marami ng vlogger na yan. Saan ka sa akin? Hindi na kayo mo ito eh. Gorilla pad. Kung ito yung SIM card niyo, ma'am, kailangan niyo siyang ipatry ka. So, hindi ko pa magamit yung phone na yun dahil kailangan ko lumana. So, pa naggupit niyan? Ito, ano pa ako? 2009 pa itong SIM card ko to. Okay, ma'am. Thank you so much, ma'am. Ayan.
Ginaganap po siya tuwing third week of the month. So November, third week ma'am ng November, Sabado po, pupunta kayo dito para ma-redeem mo po yung points. So kahit hindi nyo na po dala to, basta dala nyo lang po yung... Kailangan mo Sabado kasi Hindi, Sabado lang talaga lang. Ayun na yung pinaka-celebration ng OPPO membership. Ano natin, day natin. Marami ma'am. Kung basta may yung price na binili nyo is 15,990. Ayan. Wala ako niyan. Last year, wala. I'm so excited. So ito ma'am. Dito mo, November 3rd week, Sabado. Tapos ito na meeting number ko ma'am para pag may mga questions. Pwede na pa. Points na ito yun. May kalakitnaan yan. 3 days. Wala ka nang babayaran na. Kung ibang store, pag nag-abigay, tapos na po yung business mo, dito po ay concept store. Meron po tayong pakulo na, syempre yung mga regular clients po ni concept store, yung sigurado po talaga matutuwa ka. Yan na. Ayun sa makukuha ko, hindi na ako. Di ba, coupon? Iba-iba yung mga may bag, mga ganyan, mga another, mga original, like game holder. Yes. Yung sa office mate ko, laptop bag. Yung sa akin, microphone. Yun, Sabado. Pero ano yun eh, parang November 23, kasi third week yun eh, basta Saturday. Tuwing Sabado ko talaga siya ginagawa, pangatlong Sabado. Kung hindi ka naman makakapunta ng November, pwedeng December, basta pangatlong Kung Sabado. Opo.